Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido. Oo na, tanga na ako kung tanga. Ay. Wala pa nga kaming sinasabi. Hay, gusto ko lang pong i-share kung gaano ko katanga, pero gusto ko lang din pong humingi na advice kung paano nga ba mag-move on. I am currently po kasi going through an annulment. Sa kalagitnaan po ng pag-aasikaso ng mga papeles, to make the long story short, na-fall ako sa somebody. At yung somebody na ito, dahil siguro ako po ay marupok, napagbigyan ko kahit alam kong may asawa na siya. Ang sabi niya kasi hindi na sila in good terms at inaayos niya lang lahat para magkaroon ng paghihiwalay. Siyempre, ako din naman nag-isip dahil mahirap rin naman talaga yung ikaw yung iniiwan. Ganon kasi yung nangyari sa amin ng aking ex-husband. Ngayon, hiniwalayan ko naman siya. Pero hindi ako makamove on. Yun lang po, tambalan. God bless! Tanungin natin sa naging marupok dati. Hindi na lang kita i-judge bilang naging marupok din naman talaga ako dati, di ba? Totoo naman yun. Yung hindi ka na nag-iisip. Iisipin mo na lang, mahal mo siya. Iisipin mo na lang, ganun talaga. Pinaglalaban mo ang pag-ibig. Tanga-tangahan. Iisipin mo na totoo, ikaw ang pipiliin. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga ikaw ang pinili. Tapos ang ending, ikaw yung ngawa-ngawa. Iyak, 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 iyak. Naku, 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 naku. Ayan na yung pabo! It's part of growing up. I believe and I truly believe that ang isang bagay paulit-ulit na mangyayari sa'yo hanggat hindi mo natututunan yung lesson. Ayan. Totoo yun. Oo. It just comes in different forms. 'Di ba? Dumadating lang siya sa ibang forma, ibang mukha, ibang sitwasyon. Pero ang ending dito, it's learning the same lesson. Tama. Kung ipipick up ko lang dun sa sinabi niya na ayaw niya ng feeling na iniwan kasi ganun sa kanya yung ginawa sa kanya ng kanyang ex-husband. So in fairness naman to ate girl, nag-isip naman. Kaya naman hiniwalayan, di ba? Pero nagpakarupok muna. Ayan. Kaya feeling tanga-tanga, ganun talaga. It's Ayan. part of learning. Correct. Charge it to experience. Tsaka iba-iba yung coping mechanism ng mga Ng marurupok tao. na Correct. nagmo-move on. Sa ngayon yung problema mo is Paano mag-move on. Kasi parang feeling ko sa kanya, nandun, iba-iba kasi may stages po yan eh. Oo. Alam mo yung kapag ka tinatanong yung paano mag-move on, wala namang iba talagang sagot kundi move on. correct. Diba? Kasi iba-iba talaga siya ng stages. Merong mga ibang tao na mabilis lang. na biglang isang pitik lang, wala Okay, na. okay na Tapos, sa kanila. end. Correct. Ending. Tapos, okay, hindi mo ako pinipili, may asawa ka pala, edi tapos. Oo, wala na. Meron namang mga iba na talagang sisisihin mo na yung sarili, ganyan. Ako para sa akin, it's all part of growing up eh, yung pagsisisi sa sarili. It's part of it. Ganun naman talaga. Sisisihin mo rin yung sarili mo kasi to begin with, alam mo namang may karelasyon. Alam mo rin naman na hindi pa tapos yung annulment process, di ba? Pero agad-agad nagpakarupok. So meron ka din naman talagang fault dito. So Ganon. meron din ba sa utak ninyo yung mga gabing magkasama kayo? Ay, oo naman.
Alam mo, yun yung hirap kapag ka ikaw ay nagmo-move on eh. Nagiging selective tayo. Sineselect lang natin kunyari yung mga happy moments. So kaya tayo hirap na mag-move on at move forward kasi sa pelikula, 'di ba? O kaya sa parang ang inaalala mo lang yung mug na gamit Correct. niya. Pag nakita ka ng kapareho, di ba? Totoo, 'di ba? O di naman kaya yung pabango na gamit niya, 'di ba? Na alam mo nga kapag ka ang siyang nagsuot ng pabango na 'yon na natutunaw ka kasi ma-syrup, 'di ba? So, nagiging selective tayo. Natatandaan lang natin lahat ng mga magaganda. Ganon. Nakakalimutan natin na may mga red flag. Kaya nga kayo hindi together eh. Kasi, na-realize mo na may asawa nga naman. Correct. To begin with, alam mo, meron akong isang kakilala na ganyan. Hindi niya alam na may asawa. So, victim. Nagkaroon lang siya ng parang instinct, Jegs. Kasi may feeling siya na, bakit yung mga, ano tawag dito? Bakit niyo ako sinuzoom in? Kasi papasok na sa utak mo yan eh. Hindi gusto nila makita kung sinong Nicole Ayala yung nagsasalita. Kausap niyo. Ito yung kay Nicole Ayala chismosa kasi chinichismis ko nga yung kaibigan ko. So hindi niya nga alam na may asawa. Na feel niya lang na may something off. Something is off kasi parang feeling niya inconsistent. Lahat ng lakad nila or tuwing magkikita sila unplanned. Yung mga tipong bibiglain lang siya. Di ba may ganyan ka rin dati? Huwag ka magulo. Kaya naniniwala ako na kapag ang isang tao ay inconsistent, meron talagang something dyan, may off dyan. Correct. Yung bang minsan nandyan, minsan wala, o kaya bigla ka na minsan lang. hindi makontak. Minsan, correct. O, di ba? Parang gawain mo rin Nagbalit ng Noong SIM card. araw, di ba? Minsan hindi makontak. Oo, ganyan. Minsan, basta pagka ganyan, nakakaramdam tayo na something is off. So in this case, itong nag-PM sa atin na hindi naman siya victim kasi tama ba? To begin with, alam niya na may consent. asawa. With consent eh. Kasi diba? sinabi lang sa kanya na parang hindi nag-goods. Oo. Ay, naku. Sinasabi ko sa iyo, lahat ng cheater, ganyan yung sasabihin. Oo, lahat ng cheater, Ayan. kabisyo, yan ang sasabihin. Hindi na kami in good terms ng asawa ko. Hindi ko naman talaga siya mahal, naawa na lang ako. Gumagawa naman talaga ako ng paraan para magkahiwalay kami. Pero hindi pa lang talaga, 'di ba? Syempre gusto ko na maayos muna ang lahat bago maging maayos tayo, 'di ba? Ganyan nagsimula ang Nicole Ayala. Galit sa lahat ng mga lalaki. Dinaya po talaga ako ng ilang beses kaya memorize ko na yung mga cheating na yan, yung mga sinasabing, sabi ko nga sa'yo, di ba, ang pinaka-classic talaga eh, hiwalay kami ng asawa ko. Yung pala hiwalay sila ng bansa. Pambihira, di ba? Kasi once a cheater, a cheater will always find ways, di ba, to keep the side chick. Di ba? At ano yung mga sasabihin niya, mga palamuti. Doon pa lang sa linyahan na yan, flawed na yung hiwalay kami ng asawa ko. Di ba? May asawa siya. Dito sa Pilipinas, wala namang divorce sa atin eh. Naka. Legally binded pa rin din yan. Ay, galerke. So pag pumayag ka, kabit ka. Correct, totoo. Yun talaga yun. But anyways, at least nakawala ka na. Yun naman yung pinakamaganda. You have decided to let go and you have decided na meron ka ng ibang pwedeng pagkaabalan, which is yourself. Yan, Sa tingin ko, yun na muna. Mag-establish ng maraming pagmamahal sa sarili. Para by the time na okay ka na, the annulment papers are na-process na, talagang legally, whatever it is, ganyan. At ikaw din mismo sa sarili mo, hindi ka na marupok. At least okay ka na. Ayan, parang feeling niya na tatangahan siya sa sarili niya kasi naka-strike 2 na siya. Correct, totoo. Yun naman Hindi pa talaga. siya natuto dun sa una. Yun na nga. Kasi kaya nga yung sinasabi namin, hindi talaga natin kabisyo mauulit ang isang bagay sa atin hanggat hindi natin natututunan yung lesson. Ayan, kinakailangan mo manood ng Teach You a Teach You Lesson. a Lesson. Oo, sa Netflix. Diba? Totoo yun eh. Ang ganda ng Teach You a Lesson sa Netflix. Ano yan, anime yung original, parang Get Schooled talaga? Get Schooled ata yung It's a nice Netflix series. Kailan kaya tayo kukuning endorser ng Netflix? Kaya Pag may nga. mga good finds tayo, sinishare natin. Diba? Yung Teach You a Lesson is actually teaching lessons about bullying, how to handle juveniles, mga ganong eksena. Na ang pinaka doon, hindi ka matututo hanggat
hindi mo makikita talaga na mali ka. Correct. At hindi mo i-accept. Oo. Yun. Yun yung ga- pinakabuod eh. Correct. Sunood ka nun. Oo. Pwede kang manood niyan, girl. Ayan, malay mo baka makamove on ka sa kakapanood na yun. Totoo. Hindi, pero pwede. Oo. Pwede naman na i-busy mo yung sarili mo sa iba't ibang mga bagay, Oo. ganun. And alam mo, ang moving on, hindi naman kailangan big steps. Minsan you just have to put your right foot in front of your left foot. Correct. Isa lang ng isa. And before you know it, ang nakalipas na 6 na buwan. Tama. 6 na buwan na nabuhay ka naman pala nang wala siya. Oo. Na hindi mo naman pala ikamamatay, 'di ba? Kapag ka wala siya. Oo. May ganyan kasi tayong feeling minsan na feeling natin ikamamatay natin pag wala sila. Pero hindi naman eh. Tama. Hindi natin ikamamatay yan, no? 'Di ba? Correct. So one step at a time. And again, hindi kailangan big steps, kahit little steps. Basta Oo. ang importante may pag-usap. Saka higit sa lahat, wag mo i-compare yung sarili mo sa iba na kapareho kayo ng napagdaanan, naka-move on na. Kasi again, iba-iba yung coping mechanism eh. True. Iba-iba yung takbo ng utak natin. Correct. O, kasi kung minsan, makikita mo, buti pa si naka-move on na. Oo, ay ako hindi. Oo, may Hanggang love ngayon, life na correct, siya. di ba? Samantalang ako, nandito pa rin ako, iniiyakan pa rin siya. Oo. Mabilis yung coping mechanism niya eh. Oo. O, iba din yung pattern ng utak Yes, niya. oo. Iba-iba naman po talaga tayo, hindi tayo pwede mag-compare. Maski sa moving on. Diyos ko Tama. pa sa moving on, may inggitan pa rin. Ba't siya naka-move on? Ako hindi. Hindi problema. Ang tindi ng problema mo, girl. Di ba? Huwag mo i-compare yung pag-move on mo sa pag-move on ng iba. Yes, oo. Kasi iba yung kwento niya, iba din yung dahilan kung bakit sila naghiwalay, at iba din yung sayo. Oo. Pero makaka-move on ka lang eventually. Ang maganda nga dito, at least nasalba ka from further hurt. Correct. 'Di ba? At nasalba ka sa karagdagan pang kasalanan. Oo. 'Di ba? Tandaan natin ang isang pagkakamali at isang pagsisinungaling ay hindi po natatapos. Pag nagsinungaling ka ng isang beses, Ayan. ulit-ulit 'yan. Lulubog at lulubog Lulubog ka. hanggang sa yung masanay ka na bang nagsisinungaling ka Oo, hanggang naging na normal normal. na. Yan. Oo. Yun We ang don't ayaw normalize cheating. We Oo. don't normalize lying. Ayaw natin na ganun. Oh, tsaka wala kang magiging peace of mind kahit anong gawin mo. Truly. Kahit papaniwalain mo yung sarili mo na nagmamahalan kayo, Correct. diba? At ikaw naman talaga ang pipiliin. Oo. Naku. Yan na! Sinasabi ko sa iyo, yan Tabo talaga na mga naman. yung cheater. Sasabihin niya talaga yan na inaayos niya pero Ayan. hindi niya inaayos. Gusto niya dala-dalawa yung kanya. Sige, Nicole, ilabas mo! Gina G, di ba? Naalala ko lang talaga yung mga yung mga linyahan talaga eh. Pagka gusto talaga nilang, to keep the side Oo. chick, to keep the kabet, ang Oo. daming palamuti na kanilang sasabihin Ayan. for you to stay. Oo, kasi again, pag sa mga ganyang pagkakataon kasi, ang nag-ooperate sa utak mo is yung amygdala mo, which is yung emotions. yung logic, yung Absent sila. nawawala na. Cannot be reached. So, Oo. kailangan na buhayin, Ayan. 'di ba? I-ignite ulit yung logic. Correct. Oo. Kaya kung minsan lagi mong pag may mga pagkakataon, tanggalin mo yung emosyon, saka ka mag-isip. Ayan, minus the emotion, ano bang tamang desisyon? So doon mo makikita malinaw eh. Correct. O tatanggalin mo yung emosyon Pag eh. tinanggal mo yung emosyon na lablab mo kunwari, Oo. malinaw, kabit ka! Tama. Oh. Tambalang kumikinang pa rin po ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This